May nakita kasi akong post do sa Japan for Dummies na para sinasabi na Budget travel is bad. i-post ko yung sinasabi niya dito sa screen na to. Pwede nyo naman siya i-post yung video para basahin or sumali kayo sa Japan for Dummies para makita nyo yung post ni Kuya at hopefully hindi pa taken down. Ano sa tingin nyo dito sa mahabang statement ni Kuya? Comment down below. Okay, as a budget traveler myself, syempre disagree ako dito sa post na ito. Sa mga travels kasi namin, we choose Cebu Pack talaga. Kasi ang mura eh. Mali pa nga yung sinasabi niya, 6K for round trip. Minsan nakaka-score kami ng deal, 4K, 5K per person. Round trip na po yun going to Japan or sa ibang lupalop pa yan no, ng mundo. Tapos share ko lang, nung nag-work pa ako sa corporate as a civil engineer, as part of my work, I always travel din. Syempre, yung pinipili natin yung mas mahal, yung mga PAL dahil sa mabuhay miles. Pero sa totoo lang, halos same lang din naman yung experience ko sa Cebu Pack or Palman yan. Dumating nga yung point na na-question ko yung nagbubook ng ticket na kung pwede ako na lang mag-book kasi nakakaspat pa ako ng mas murang deals, mga 50% off, mga ganun. Na makakatipid pa yung kumpanya sa akin pag ako yung nag-book. Kaya sana no, let's stop yung mindset na porket mahal, valuable. Kasi sa totoo lang, not all the time din eh. Tignan yung mga bumili ng access sa 100k, mga bumili ng mga pre-hype games na sablay pala, o kaya yung mga gadgets na mahal tapos lumolobo yung battery, diba? So, syempre, iba-ibang cases yan. Kaya hindi porket mahal, valuable siya. Okay, back tayo sa travel. Dati, yung nagbubook ng mga flight namin, mga accommodation, si Jamimoy Vlogs, yung wife ko. Kaya follow nyo din siya, no? Magaling kasi siya kumuha ng mga deals actually. Hindi lang namin pinopost masyado sa aming social media dati, pero we've been traveling for more than 10 years now. At kung may pangit man kami na experience, hindi to the point na matotrauma kami na hindi na kami magba-budget travel. Actually, wala pa naman so far na ganun eh. May mga flight changes, may mga canceled flight due to weather or kung ano man, pero di naman siya traumatizing for us. Ha? And to be honest, no, may one time na nag-splurge lang ako, no, nag-book ako sa isang sikat na hotel sa BGC para matry ko yung mamahalin na yan. At parang doon pa ako na-disappoint kasi yung one night katumbas na ng 3 to 4 nights ng mga hotel na binubok namin sa Japan, may bathtub pa yon. Parang hindi ko nakuha yung value eh. Kasi nga, siguro sanay kami sa mga budget travel. Tapos, sakto lang yung experience, nothing new. Yeah, pwedeng may konting improvement, pero hindi pa rin ma-justify yung mga nakukuha naming deals doon sa tinatawag ni Kuya na budget accommodation. So, depende talaga eh, to each their own, ika nga. Maybe yung iba gusto ng mamahaling hotel para pa nag-request sila, granted agad. Di katulad namin, tutulugan lang namin siya kaya wala kaming pakialam doon. Di nga kami masyado kumakausap ng mga staff or nagre-request. O kaya baka iba naiirita sa mga legroom ng mga budget airlines. Kami, sanay na kami. Nakikipagsiksikan nga ako sa FX or Jeep dati. Or maybe yung iba gusto pag pumunta sa isang lugar like Japan, pumunta sa mga Disneyland, mga tourist attraction. Compared sa amin, mas gusto namin local vibes eh. Mga cultural trip, no? Kung na-upload yung mga vlogs ko, di ba? Nag-cultural trip tayo sa Kyoto. Kasi mas gusto namin talaga ma-experience yung local vibes, no? Yung mga local cuisine, yung mga hindi masyadong tourist attraction. So, hindi ko ina-impose na gawin nyo din yun, no? Kasi sa totoo lang, to each their own. Kaya don't ever impose someone to how to live their life. It may be in good intention siguro yung pagkasabi niya, but still it can be modified eh, to a much better way na hindi magmumukhang privilege or elitist tignan. Remember, not all can afford to travel. Pero most of us want to go to their dream place. Katulad namin, dream place ko talaga Japan. I thought noong 2019, yun na yung last time namin makakapunta sa Japan. Kasi sobrang nag-work hard kami, no? Nag-ipon para doon, pero ang afford lang talaga namin noon is budget travel. Kaya talagang sinuyod namin, from Tokyo, Osaka, Shirakawago, parang feeling mo last na namin pupunta doon, kaya talagang inexperience na namin yung halos buong prefecture kahit mapagod. Pero guess what, no? Because of that, parang nagkaroon pa ako ng fire, no? Parang ganun. Dahil dun sa budget travel na yun, parang nag-iba lalo yung perspective ko sa buhay. Nagkaroon ako ng added fuel to pursue my dreams, tapos parang gusto ko ulit bumalik-balik ulit sa Japan. And guess what? Magpapang-apat na balik na kami, 3 times this year, kaya follow me on our socials. Since upon posting of this video, malamang nasa Japan ulit kami. Okay, post muna natin. Actually, nakabalik na kami galing Fukuoka, Japan. Mga personal vlogs ay may kita nyo sa channel ni Jamimoy Vlogs, and more travel guides naman tayo dito sa channel for this year. Marami pa tayong travels, hindi lang sa Japan, kaya subscribe na, no, sa both channels, di ba?
Okay, back to the video. 'Di ba, because of that trip nagbago yung mindset din namin. Hindi yung pipilitin mong baguhin yung mindset ng isang tao sa isang post. Medyo insensitive pa, 'di ba? Malay mo yung pag-travel niya on a budget, yung pagpunta niya doon sa dream place niya. Yun lang pala yung hinihintay ng iba para ma-turn around yung mindset nila or yung buhay nila. Kaya ulitin ko, sana wag natin i-impose kung paano dapat gawin kung mag-travel ka o yung pagkakaroon mo ng privilege over sa iba. Ulitin ko, to each their own. Ang magiging tip ko lang siguro as a frequent traveler is just to be happy on your travels and make sure alam mo kung what kind of traveler ka. Whether luxurious one ka man or budget traveler like us, backpackers or kung ano man, wag mo hanapin sa iba yon, wag mo i-impose sa iba. Gawin mo, pagtrabahuan mo, lalo kung luxurious one ang gusto mo, and be that. Don't ask for approval to anyone, just be that and be happy. Anyway, yun lang. Just like to share my opinion about this matter. You may agree or disagree, but I really love to hear your thoughts dito sa comment section. By the way guys, yung next video, share ko lang yung new travel requirements. Lalo kung pupunta kayo sa Japan, pati yung Cebu Pack experience, no? Itong cheap na budget airlines daw na may experience namin going to Fukuoka. Tignan natin kung anong magiging experience namin. Yun lang. Thank you for listening.